Hi guys, good morning. So for today's vlog is magba-bike wash tayo kasi since nung mga nakaraan is maulan, ayun, sobrang dumi ng motor, tsaka sobrang putik, tsaka kasi yung daanan dito sa amin is ginagawa pa lang kaya maputik. Kaya yun, pag umulan, ayun, matik na, sobrang dumi ng motor. Check natin yung motor. Pinapalot ko nga pala ano. Shoutout kay Clyde Relativo. Yan. Yan yung pinapalot ko ngayon. Yung latest vlog niya. Yan yung car natin. Yan. Yeah. Yan. Hindi napansin yung sticker. So, bike wash tayo. Let's go! Yung gagamitin nating sabon is ito. Hindi siya Joy. Ano siya? Ano yung laman nito? Max Glow. Yung mga mahilig maghugas ng pinggan dyan, alam niya na kung ano yung Max Glow. Tapos, ito yung gagamitin nating sponge. Yan. Ano tayo eh. Ayan. So, ayan. Simulan na natin yung paghuhugas ng motor. Let's go. So, bago tayo maghugas ng motor, ilipat ko muna siya dito. Kasi medyo mainit banda dun eh. Wait. Yan. Yan guys, andito na siya. So, ayun guys, tignan nyo yung motor natin. Grabe yung putik ko. Yan. Yan, lilinisan natin yan. Yan, tignan nyo, ang dumi. Yan, ang dumi. Yan. Sobrang dumi, grabe. Ayan o. Tignan nyo yung ilalim. Yan. So, simulan na natin yung pagbabike wash. Let's go.